Bicol, ako't Bicolana, maray ang ugali, permi pang magma, maray matiayon, maray na amiga, sa kong nagimatan, pagka Bicolana. Ang sa kong dagang tinubuan, makawili-wili, hindi sa sirangan, ang bulkan ngayon, yan ang kabagay, ang Bicolana dahil madaog sa kagayunan. Ang sakong dagang tinubukan, makawili-wili, hindi sa sirangan, ang bulkan ngayon, yan ang kabagay, ang Bicolana dahil madaog sa kagayunan. Ayan, ang Bicolana ang madaog sa kagayunan, darakan oras na 2:00 sa isnin pagkahapon. Yaon na naman po kita sa sarong oras na programang Tanog Bicolnon o kaya Kultura. Pero may akong aram na kultura. Sa tuwi po makakaibanan, may pong iba kung di sa technical, si Sir Chavin Obra, nandyan man po sa information si Sir Rodel Cesar, at yan man po naman sa transmitter, si Lindon, Engineer Lindon pa ba o si James Oco, saka si Jamie Guanzon. Good afternoon po sa Indong Gabos, mga tugang marahay na hapon po. Ano man sa Indong pinagigiribungon yan, maghinanyog lang na kita sa programang Tanog Bicolnon, tanganing marumduman ta itong mga kansyon, itong mga panahon na bako kuman kapanahonan niya to Gabos. Ayan, ako po ang sa Indong makakaiba, mayo man pong iba kundi si Manay Elma de 5 Gaspe. Si tatay ang kumamin siyang nagpasaka, ang maitubang kaya siyang pinut subaka. Lumaan banggi, basta may sumsuman, tapos nagawon ang kantaan. Aring puso kaya ang naimagma, sapat at mundo sa pagkiriba, di ko malilimuan, banwan kalikulan, sa haralan at kasimutan. Label na magayon, nasa kuyang rana, sa mahal mong hardin, ako paalam na, sa mahal mong hardin, ako paalam
iyo kong kaiba. Magdali sa puon sa imong dungawon, dungawon man lamang, bubi mong servidor, dungawon madali dakon dai maagdan. Dungawon madali, madali sa puon na magagananon. Ang mahal mong aran, ang mahal mong aran, iyo kong kaiba. Magdali sa puon sa imong dungawon, dungawon man lamang, pobre mong servidor, dungawon madali ibaan di maagdan. Dungawon madali, madali sa puon na magagananon. Dungawon madali, madali sa puon na magagananon. O iyunay ni ang bunga ng paghali ngayata, na kami mo pabayaan sa sadiring daga. Minsan guratoan punga, iti usong ginaha, daiming mapugulan, magapat na luha. San ito ka na sa rayong lugar, sa imong ingatan, an sa imong buhay. Imo paglingawan sa tong ulay-ulay, asin magbalik ka giraray. Haloy ng panahon na tinitius ko, labi mong pasabi kan pubing buhay ko. Uyamin na dulo, nering sasay mo, naghagating tawad kan salang dinig mo. Sasagudai ka, ning kapaniruan, huling iwagan ang ibang namumutan. Alagad rumduma sa tung ulay-ulay, solamente ang Diyos sa tung kaatuban.
sa tuwing ulay-ulay. Solamente ang Diyos sa tuwing kaatubang. Solamente ang Diyos sa tuwing kaatubang. Ang mga babay kung mayo pang agong maugay ninaga. Ayan, ang mga babaeng mayo pang agom. Ayan, tamayo pang agom. Nagdara sa Indukan oras na alas 2:14. This is 17 ng pagkahapon. Hatod sa Indukan Lucena Electrical Supply ni Madam Monica Perique of Limasol Cyprus and the Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor Nabua Camarines Sur. And of course, hatod man sa Indo ni Mr. and Mrs. Wilmore Mignolas, Santo Domingo, Nabua Camarines Sur, ni Engineer Erwin Pares, Branch Manager kan Prime Water Area City, and of course ni Julio Victor Marlo Segura, President kan Segura Technological College Area City, and of course ni Honorable Wel Franco Boboy Guevara sa tsaka kan Agta for Security Solution Incorporated. Gusto ko man pasalamatan si Mary Ann Gaspe Aselin na siyang nag-provide ng food for the 20th death anniversary ng papa nila na Papa ko din. And of course, kay Eddie Garcia, the family of Eddie Garcia is watching right now. And kasama pa rin ang sakuyang aki na si Meren. Although, gabing-gabi po sa kanila, nagtsatsaga mag-watching sa program natin. And of course, sabi ni Eddie Garcia, salamat sa to salo-salo sa paggirumdom kan birthday death anniversary ni Manoy Tony. And of course, sa Indugabustian, of course, hello, Nelson Aldar, you are watching right now. Okay, just wake up now. Hello, love. I will just, you can just watch me. And after the program, we will chat. Okay, sorry. Baga neneng padaba mo ako. Minsan sa pagturok tinatamungan mo. Ang ganot sa dagtan pinapahidan mo. Tangata hapo ka na magadan ako. Pagkadaing swerte buhay kong iniyo, akong nagtitiyos, ikan sa saimo, ngenang marasa pa, naku bayaan mo, maray pa na magadan sa tinapan. Lagati ang ganot sa dagpan, pinapahidan mo, tangata habo ka na magadan ako. Pagkadaing swerte, buhay kong iniyo, akong nagtitiyos, ikan sa saimo, nenang marasa pa, naku bayaan mo, maray pa na magadan sa kinaban. Gana, murak ka pa, aki mo, gurutom na, makaherak-herak ang pamilya, dainang kakanang gurutom na, natak inubos kawalda sa barkada. Ang pag-inom kontrolado,
pag nabuyong. Delikado pag-abot sa harong mamaringhaw, ang mga akit niya nagkurahaw, ang pobreng agong niya sa bintana luminampaw. Ang agong to Baga neneng madaba mo ako. dai ako Minsan sa pagturog kung tinatamnan sumisyon. mo. Kinukubos Ang ko siya ganon sa daghan, naisan na siya naman ibukan. mo. Ang pagkatapos makatingin Ka na magadang ako. Kinukubos Ang ko siya ganon sa daghan, naisan na siya ibukan. mo. Ang pagkatapos makatingin Ka na magadang ako. Ayan ang lagatik. Kuya Eddie, kung andyan ka pa, nagwa-watching ka pa, pakisabi pa lang kay Madam Principal, sa indong mga sinabihan ko dyan na igwang misa na may misa ngayon dyan kila Mama Norma, ang sabi, pinapospon daw ni Father Manny because nag-uuran-uran, nasisipon pati kunoya. So sana, hindi matutuloy yung misa dyan kay Mama Norma. Bahala na kayo. Dahil si Father Manny ang nag-advise. Pinag-text ako dahil daw sa ang misa ngunyan. Ilusyon pinili ko magayon maski ani pagparatabukaon kayang-kaya kung tiuson. Nakalinis ang pirang taon, habol niya pa ako simagon. Maski rani pagparapirion, habol niya na asa makalusong. Ang inabot ko, ulitan, binasted mo ako. Tulong bilog ang naubos ko. Asay-asay ko sa tinampo, hihing ang pangarap mo. Tagaw-tagaw, binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo nakaliwis ang pilang taon, habol niya pa ako simagon. Maski rani pagparang pirito, habol niya da asa makalusong. Ang inabot ko, ulitan, binasted mo ako. Tulong bilog ang naubos ko. Asay-asay ako sa tinampo, hihing ang pangarap mo. Tagaw-tagaw,
Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Binasted mo ako. Kasusaro naningal daw, may ataman akong kayumanging tunay na dako nagputudon sa sangaling balit nga langkawon binaro sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw kung inalay ko naraman inga daw kung saan paduman kasusaro nganingal daw may ataman akong kayumanging tunay na dakop ko nagtutudon sa sangaling balit nga langkawon gulinaro sa sakuya sa laog ning magkapirang aldaw kung inalay ko naraman inda daw kung saan paduman halakan ang tunay ka madadakop ka paniniba sasabihan ko na sanay gakudan ka ni kadena na ang baliting iyan na dati mo tugtunan sa baliti na may bantay na sawa halakat ang tunay ka madadakong ka paniniba sasabihan ko na sanay kapudan kaming kadena taan baliting iyan na dati mong tutunan sa baliti na may bantay na sawa Gayun kang biyahe ko, kang sarong aldaw, bitbit ko ang gitara, may jamming na naman,
Diretso ang lakwat siya, ako mapaduman. Sa tropa sa tambuko may sistemang masiram. Kasakay kong mistisa, kwadrado ang salming. Pirit niyang dinadakop, mga haon kong hiling. Sa paldan niyang medyo kintit, asin blusang bitin. Anong siram kang buhay kung siring ang kataning? Alagad pagliko nasa kanto kay ning jeepney. Pagsabi kong para simbag sako, bawal pa di. Day ako makatubod, day pwedeng magbaba sa kurso nada kong tango. Bawal dyan, baka matikitan ang driver na nagkakayod. Erakman, pero kami na nagbabayad, iyong nasasakitan. Imbis na maparani, lalong mapaparayo sa samong padudumanan. Raot ang aldaw ko, mabaklay papalan. Alanganin ang distansya, mainit ang saldang. Kaya lugod na isip kong maray pang mag-enjoy. Dumana lang ako sa BDS sa Lagunoy. Kaya pinara ko, inot na bus na nag-agi. Imbes na magpreno, lalong nagkaskas pa ini. Bawal papalandigdi, anong nangyayari? Bawal dyan, baka matikitan ang driver na nagkakayod. Erakman, pero kami na nagbabayad, iyong nasasakitan. Imbis na maparani, lalong mapaparayo sa samong patudumanan. Kami naghahapot sa mga nanunundan, may paglaong pa daw na ini marisolveran. Bahala na kamo, tatrabaho nindo yan. Basta hanap yung servisyo, konbinyente, ipulido, galing ang gabos, makinabang. Ayan ang bawal na bawal dyan. Minsan ang talagang driver at saka ang mga pasahero, minsan hindi nagkakaintindihan. Dahil may pasahero naman kasi na kahit hindi pwede gumawa doon, mapilit. Kaya naman ang driver natitikitan. O, di ba yan ang totoo? Eddie Garcia, Maricel Gaspi, and Mary Ann de Lima Gaspi Aselen who are watching right now sa kanya-kanyang lugar. And also, hello! Kumusta ko man po? Ayan, si Cynthia de Lima is also watching in Canada. Kumusta kayo dyan sa Canada? Kayo nang bahala dyan, Kinonoy Tabachingching ko. Kumusta man sa inyo dyan? Kikuya, kalimutan ko na tuloy. Kuya Ande, ayan, Kuya Ande, Kimoy Moy, kumusta kayo dyan? Extend my regards also. Minsan nag-ano rin dyan sa Ontario, si Diane and si Sally, nag-watching din. Kaya lang pag nag-watching sila talagang nosebleed ako sa English nila. But anyway, thanks a lot, Cynthia de Lima, then family, kay Kuya Andy, Alfonso, kumusta kayo dyan? Thanks a lot for watching. Ingat kayo dyan. Keep safe. Kami dito, okay lang. Awa ng Diyos. Sana nga walang magkaroon ng positive dito sa Iriga City, although meron na sa Legazpi and sa Naga City. Goodbye. Sabi mo hello, namunan ako, katumatangag ko ang boses mong pino, ipinaburgulyo ko sa sadiri, sa puso ko, ang gayon mo. Nahiling ka ka na, ako mayong duda, nasa puso, ika nasa na, mayag na iba. Di ko na, pero ka ata, sinda na aara, sa gayon
Ika naman talaga sa isip ko, sa puso ko, panmaray na. Dahil ika ka na, ako ngayong duda. Nasa puso, ikaw nasa na, ngayon ang iba. Bicolana, garo ka ada, singgana aarap sa gayon mong darang. Ika naman talaga sa isip ko, sa puso ko, panmaray na. Kaya ako Bicolana. Minauldot, minaulpo, minaluwas ni napula. Mahal daton pag minamara, minakulugon pati panga. Pag may uldot na dila-dila, almoranas sibaan mo pa ang kinailada, masiramon dai mo aram ang gipon mo. Kung matukaw matindo, mas ikihaya o mag-iulo. Iyo man lalay ang kulog. Pag may uldot na dila-dila, almoranas sibaan mo pa ang kinailada, masiraman pag may uldot na dila-dila, almoranas sibaan mo pa ang kinailada, masinahamon
Gitagabos magkantahan, kabukawan sa kong iwan, pag-urugma kita niya. Kung gusto nindong magparayle, agdahanan sa inyong biday, sa kaminig kamo sumakay. La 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 la, la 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 la. Hari magsuba-suba sa ngaran na pagkamuo, yan ugali na marao, makulgan lang ang sa imong buo. Kung mahiling na magayunon na daraga, sa puso mo nagkaugma, tarami na mapasyar ka. Sa pag-ilusyon kaibuhan, mabuod ka, ipahiling mong namutan siya. Pakisamahan ang gabos na partido niya, kung magluya-luya maiinutan ka. Gitagabos magkantahan, pagbukawan sa tunglikwan, pag-urugma kita mula. Kung gusto nindong magparayle, ang dahanang sa inyong bilay, sa tanginig kamo sumakay. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Hari pagsuba-suba sa ngaran na pagkamuo, yan ugali na marao, makulgan lang ang sa imong buo. Kung mahiling na magayunon na daraga, sa puso mo nagpaugma, aragin na mapasyar ka. Sa pag-ilusyon kaibuhan, mabuod ka, ipahiling mong namutan siya. Pakisamahan ang gabos na partido niya, kung magluya-luya maiinutan ka. Kung magluya-luya maiinutan ka. Ayan, dai ka magparaluya-luya, tanganing dai ka mainutan. Ayan siya, pakisabi kay Nonoy, mag-watching naman siya sa akin. Hello also, kay Josephine Abohol. Hello po, Manay Elma Gaspi. Musta po? Si Luella po ito. Ayan, how are you, Luella? Kumusta ka dyan sa Bohol? Luella Taduran. Kumusta kayo dyan? Keep on watching sa mga although nasa quarantine tayo, naka-lockdown tayo, mag-watching na lang kayo sa mga programs ng RPN DCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada, Iriga, of course, dito sa Bicol. Kumusta man dyan? Ayan, magkasasama na sila. Josephine Cabugos and Cynthia De Lima are watching right now. Anyway, marami sa mga balos sa wala kadakol sa pagwa-watching ninyo. Di ka magsuba-suba.
sa pagmamahal o sa pagkamuot. Nagdara sa Endokan oras na alas 2:45 nin pagkahapon ngunya na Sabado. By the way, keep on watching every Sunday, Saturday to all the programs. Yaon po ako. Nagdara sa Endo, dara sa Endo kan Agta for Security Solution Eriga Incorporated and kay Honorable Well Franco Boboy Guevara, also kay Julio Victor Marlo Sigera, President kan Sigera Technological College, Iriga City. And of course, ni Engineer Erwin Pares, Branch Manager kan Iriga Water, Iriga City. Ni Mr. and Mrs. Wilmore Minyolas of Santo Domingo, Nabuaca, Camarines Sur, and also ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabuaca, Camarines Sur, and of course, kan Samuyang Suki na si Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus, at sa kan Losenia Electrical Supply. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenia. Yaon lang po yan sa San Francisco. Kumunta sa Gabos na naghihinanyog, dyan lalo na sa mga nagdadangog sa saindang mga radio. Radio na kahit pa yan, kanong kaliit basta, nadadangog nindo ang mga programa. So baka, halaton man doon masunod na programa ngunyan ta. Yaon man po sinda. Lalo na po ang paborito ninyo. Ayan, keep on live streaming pa rin kayo mga naginanyog sa ko hanggang sa yan. I-ano ninyo pa, i-watching man din ditong Chacha Ballroom ta. Ako nga nag-enjoy akong maray kaya ta. Lalo ngunya na piyesta mayo kitang mga baraylihan, magdangog na lang po di sa Ballroom kan RPN DCKI. Hosted po yan ng satuyang si Chabwe na obra na lagi akong binubuli. Nasiring tabakukman akong angay, hulikan sa kuyang kamuntakan. Ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit ko mamatian mo Tangarig ka ipaghunaon ako para alaw tigahanap ka na gusto na kang makaiba. Unyan lugod naghihibig, lugo lang namamati, araw kaya pagmayo ka. Naluwaluyo pag naghahanap, dahil nahihiling pagtigahanap kayo ng mundo, kung mayo ang kinaumahan. Daikot na ako niya nagkakanta, daikot na naghihibig na niluluha, daikot na magkahanyahay ko na wala. Alabaga ako nag-iibig, nadisip dito sa imo magmuot. Maski nga ni tigtatapin mo na, gusto na ka pang makailan. Unyan lugod nagluluho, sa milagro nagtutubo, na ikaw mabalik pa. Naluwaluyo pag naghahanap, dahil nahihiling pagtigahanap kayo ng mundo, kung mayo ang kinaumahan. Unyan lugod nagluluhod, sa milagro nagtutubo, na ikaw mabalik pa.
kinaumahan. Dai ko ta niya nagkakanta, dai ko ta nag-ibig naglulungha, dai ko ta kahayahay ko na wala. Ako lugod mo niyan dai nakikimat, nagpapangadyo na ika na ang masapat. Nag-aasa na ako pananggad ang sa iyong padangat. Dapat mayo pa ako ni karibay sa puso mo, akong pag-iraray, tangarin kitang duwag, maging hayahay. Kitang duwag, maging hayahay. Sana namutan ka na, kahit minsan sa'y kay mabigaw ka, sa pagkatulog mo asin sa pagmata. Kamusta mo sa Alpus ang matulog sa pinagdangay, itulog mo sa Diyos, matiwasay ang satong pagkamot. Ako magumana, babayaan Pagdaw sa banggi, ang pusang matulog sa pinagdangay, itulog mo sa Diyos, aming patiwasay ang satong pagkamot. Ako magumana, babayaan ako. Ayan, babayaan ta ka sa imong paggamuot. Ayan ang paggamuot ni Josephine. Luella, talagang, ayan, nakita mo na Luella, sabi ko nga sa imo, I'm still beautiful like before. Wala akong pagbabago, Ella. Luella Taduran. Kumusta rin kay Harold? Kumusta ka dyan, Harold? Wag mo na mag-aasawa dahil kahit na ganun, alalayan mo na si Mami. Nadatnan ko luhay-luhay lang kaya ang pag-api sa buhay. Aldaw ang pagkamot na pusin. Magayon simong pasakitan na magtios sa kinaban upay masabi sa buhay ko na ang sa tulong ang ibulong sa kunan. Magayon simong
pasakitan na magtios sa kinaban. Ano pa'y pasakto sa buhay ko, hanggang sa kulungan ni bulong sa kunena. Kansadit pa kita, mayong problema. Yaon sa inda, ang sa tuyang pag-asa. Ang kabos na bagay, ginigibo ninda. Mahiling sana kitang pirmi na uugma. Padangaton ta ang sa tong mga magurang, ang sa tuyang buhay sa inda nagkikan. Simple man sana ang sa indang kaugmahan, ang mahiling kitang nasa marhay na kamugtakan. Dakula na kita, mayong pinag-iba. Minabuelta sa nabaga ang mga nangyari na. Takita na ang maghihiya sa mga akita. Naludan taman sa nahali sa maburang ta. Minsan kita na paglilingaw, ang buot ninda sa tuyang nakukulgan. Sinisimbag ka ba? Dai na lang sinda minagiro na kita sa indang padangat na marhay. Yaon kita ngunyan sa dapat ang abutan, asin nagigirong tuman ang lumang kasabihan na dai mo mababayagan ang sa imong utang kung ikadai maging sarong magurang man. Kaya padangaton ta ang sa tong mga magurang, ang sa tuyang buhay sa inda nagkikan. Simple man sa nabaga ang sa indang kaugmahan, mahiling kitang nasa marhay na kamugtakan. Ang mahiling kitang nasa marhay na kamugtakan. Ang mahiling kitang nasa marhay na kamugtakan. Ang mahiling kitang nasa marhay na kamugtakan. Oh, magura. Sa kabayan ng buwan, kadali ka na herak sa
kahit na maras pabayat na namumutan ta kamo at namumutan man nindo ako, sa paagi po kan kansyon na ini, luway-luway na po kitang mapaaram sa programang Tanog Bicol noon kada Domingo. Ayan, every Sunday po, 2 to 3 in the afternoon. At yung mga program ta po pag Sabado, paghinanyugon man po nindo. Ining kansyon na ini, maluway-luway na kitang mapaaram, ta oras na po, ang sa tuya pong mga nakaibanan, sa technical side, si Sir Chaven Obra, yaon man po sa information si Rodel Cesar, at yaon man po duman sa transmitter si Sir James Oco, kasi ikibanan man po si Jimmy Guanzon. Hinanyugon po nindo gabos ng programa, and thank you very much to all those nag-live streaming via FB. Sa isa inda mga FB, sana madagdagan pa kayong mga naghihinanyog o nagla-live streaming. And also thank you to those who are listening to the radio. Dahil ang iba kaya, mayo man internet, kaya sa radio po, although radio lang po yan, nakikinig sila sa mga programs ng RPNDCKI, the pioneer radio station here in Rinconada, na nagsiserbi na po nin 51 taon. Ako man po ang sa indong nakaibanan, mayo pong iba kundi si Manay El Madified Gaspi, nagpapasalamat sa indong paghinanyog. Sana po mapasa Toya Gabos ang bendisyon kan mahal na Diyos. Ayan, nagmamadali ng gusto ang aking loved one. Okay? Sa iyo, Nelson. Let's talk later. Okay? Thank you. Pagkadaing pala, buhay kong iniyon, akong nakuha, pinapabayaan, hirap marasakan, kanilot na hirapan, mahayag na mapara, sa pinawa. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tunyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Ang ipang karanalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinulong ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakaputin hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN.
salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 8 minutes after 3 o'clock in the afternoon. Afternoon. Kumusta po kayo ngayong hapon? In behalf of the regular host of the Sanderson Show, Miss Love, tayo muna po ang magkakasama ngayong hapon. From 3 o'clock to 4, I'll be playing your favorite songs, love songs, and those compilations of Miss Love. Kasama po natin on the technical side sa transmitter, James Oco. Information Center, Jimmy Guanzon and Rodel Cesar. At ako naman po ang inyong makakasama ngayong hapon. Ako po si Corondang Cha. And para naman po sa inyong mga requests, mga message, pwede po kayo mag-text sa 0948-241-7675 or 0921-542-3503.
Ating babasahin po yan sa abot ng ating makakaya. And of course, ang mga awiting aking mapatugtugan ay para po sa inyong lahat. Kabaga nagsisyesta ngayong hapon. Good afternoon, Philippines. Good afternoon, world. Sa ating mga Facebook Live viewers. Thank you for always watching on our page sa RPN DZKI 1332 kHz AM band. Kamusta po ang ating mga tagapakinig sa buong lalawigan ng Camarines Sur, sa Rinconada area, and sa 36 barangay ng Iriga City, the City of Superstar. And atin pong pinapaabutan din ng magandang hapon sa lalawigan ng Albay, lalawigan ng Quezon, at lalawigan ng Masbate. Good afternoon to all of you guys. 12 minutes after 3 o'clock in the afternoon, at narito po ang ating pambungad na awitin na lagi pong pinapatugtog sa inyo ni Miss Love. Hello, Miss Love. Siguro naka-quarantine pa si Miss Love kaya hindi pa nakakarating sa kanyang program. So tayo muna po ang magkakasama-sama ngayon. From Bill Anderson, a song entitled This is a Love Song. Sometimes I catch myself staring at you while you're lying fast asleep. I memorize the moment and lock it away in my heart somewhere where it'll keep. Sometimes I still tremble when you brush against my skin, or your hand reaches out to touch my face. I've never known anyone like you before, and I know I'll never see the likes of you again. No one in this world could ever take your place. And in case you don't know it, this is a love song. And it comes from the heart of someone who loves you so. I don't always show it, so this is your love song. You are loved. I just wanted you to know. And in the quiet times, when you talk to me, I hang on every word that you say. You might not always see my love, but it's always there. You still take my breath away. And in case you don't know, this is a love song. And it comes from the heart of someone who loves you so. I don't always show it,
So this is your love song. You are loved. I just wanted you to know. Outside the rain begins, and it may never end. So cry no more on the shore dream. Will take us out to sea forevermore, forevermore. Close your eyes on me, and you can be with me. Neath the waves, through the caves of ours, long forgotten now. We're all alone, we're all alone. Close the window, come the light, and it will be alright. No need to bother now. Let it out, let it all begin. Learn how to pretend. Once a story's told, it can't help but grow. Roses do, lovers too, so cast your seasons to the wind. Hold me dear, oh, hold me dear. Close the window, come the light, and it will be alright. No need to bother now. Let it out, let it all begin. All forgotten now. We're all alone, all alone. Close the window, come the light, and it will be alright. No need to bother now. Let it out, let it all begin. Oh, into the wind, my love. Hold me forgotten now, my love. All alone. Alright, yan po ang awiting We're All Alone from Bosch Cage. Sila po sa oras na 20 minutes after 3 p.m. And we would like to say hi and hello sa number 2745. And of course, kay Helen Canuto and Ma'am Monica Perique of Limassol, Cyprus. And of course, kay Ma'am Melanie Mendoza. Airways, here is my request.
You don't have to play it, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Okay, ito po ang isang instant request from Alan Parsons Project entitled Time. Flowing like a river, beckoning me. Who knows when we shall meet again? If ever that time keeps flowing like a river to the sea. Goodbye, my love. Maybe for forever. Goodbye, my love. The tide waits for me. Who knows when we shall meet again? If ever the time keeps flowing like a river to the sea, to the sea. Till it's goodbye, my friend. Maybe for forever. Goodbye, my friend. The stars wait for me. Who knows where we shall meet again? If ever the time keeps flowing like a river to the sea, to the sea. Till it's
She knows when I'm lonesome, and she cries when I'm sad. She's up in the good times, she's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my trouble, she makes them all seem right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow, I'll tell her things that I want to do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're through? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Yes, from the group called themselves Lobo. How can I tell her? And that song goes out for the listening pleasure of our FB viewers from England, London. How are you today? And thank you so much for watching, especially to Minda Strada, Minda Ani Strada, and Mr. and Miss Jinky Ani.
Regards daw po sa mga taga San Juan, Iriga City. And sabi niya, magagayon daw ang music, classic songs. Thank you. And sabi pa ni Madam Minda Ani Estrada, pray po tayong lahat para matapos na ang COVID-19. So, thank you sa mga taga England, London, na sigurado kong taga Iriga City. And of course, ingat din po kayo dyan sa London. And dyan sa Japan, of course. Happy listening kay Maruha Yezero. Again, happy listening kay Melanie Mendoza. Thank you, madam. And kay Ma'am Monica Periki. Sabi ming pinaka makulit sa Limassol, Cyprus. Peace! Pero tumatawa rin yan. Tumatawa. Hindi yan pikon. Ano? Help me tell. And oras natin ay 32 minutes after 3 p.m. Philippine Standard Time. At ang oras na yan natin sa atin ng Iriga City Prime Water and the Mr. and Mrs. o kaya ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga. And Agta4 Security Solutions Incorporated. So girl, won't you tell me how? Alright, tuloy-tuloy na po tayo sa ating iba pang magatugtugan. Narito naman po ang awitin mula kay Kenny Rogers. Para sa baga nagme-merienda ngayon. Happy merienda time. Mamaya ha. Sayawan mamaya ha. Abangan nyo ang Ballroom Fiesta. 4 p.m. to 6 p.m. While she lays sleeping, I stay out late at night and play my songs. And sometimes all the nights can be so long. And it's good when I finally make it home, all alone, while she lays dreaming. I try to get undressed without the light, and quietly she says, "How was your night?" And I come to her and say, "It was alright," and I hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday, if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has faith in me, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way, while she lays waiting. I stumble to the kitchen for a bite. Then I see my old guitar in the night, just waiting for me like a secret friend. And there's no end while she lays crying. I fumble with a melody or two, then I'm torn between the things that I should do. Then she says to wake her up when I am through.
God, her love is true. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday, if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has read the lead, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. While she waits, while she waits for me. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be, that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspire to make you mine. Until the day I die, I bless the day I was born for you. Too many foolish people trying to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong here. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they'd only realize that I was born for you, and that you were born for me. And in this random world, this was clearly meant to be. What we have the world could never understand or ever take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. What we have the world could never understand or ever take away. And as the years go by, until the day I die, I bless the day that I was born for you. Yan from David Pomeranz, Born for You. And
And as Only 20 minutes before 4 p.m. until the day I die. At kayo po ay nakikinig pa rin dito po sa RPN DZKI Radyo Ronda, The Sanderson Show with Kuya Cha. And as the years go by. Narito ang ating mga text. Gandang hapon po sa inyong lahat dyan sa Radyo Ronda RPN DZKI Iriga. An Mogmang kay Riba from Lady E. Yeah. Thank you for listening in, Lady E. Isa pa, Sir Cha, pakiplay po naman ng My Love Will See You Through from Ellen. Salamat po. Okay, hanapin natin yan maya-maya lamang, ha? Ito naman ay salamat daw ito. Salamat, sabi daw ni Nino. Yan, salamat, ha? Salamat sa RPN. And sa mga nagme-merienda ngayon sa downtown area ng Iriga City, good afternoon. And sa number 2745, good afternoon also to you. And kay Noah, good afternoon Noah. Kay Tess, Nancy, Rodel, and Alma. Pahingi ng pakwan, Noah. Ha? Noah. Alright, 42 minutes after 3 o'clock in the afternoon. Narito po ang instant request ni Ellen from Marco Season. My love will see you through. Times get rough and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on. Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. My love will see you through when you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill. My love will always be with you in everything you do.
In every step you make, in every road you take, don't be afraid to follow your dreams. For my love will see you through. Sa Radyo Ronda, okay ka. When are you gonna come down? When are you going to land? I should have stayed on the phone. I should have listened to my own mind. You know you can't hold me forever. I didn't sign up for you. I'm not a present for your friends to open. This boy's too young to be singing. Love So goodbye, yellow brick road, where the dogs of society howl. You can't let me in your penthouse. Going back to my cloud, back to the hollow island world, under haunted by town. Oh, I found a side of my future life beyond the yellow brick road. What do you think you do then? I bet to shoot down the plane. It'll take you a couple of hours, you're in town, to set you on your feet again. Maybe you'll get a replacement. There's plenty like me to be found. Mongrels who ain't got a penny, sniffing for tips like you. On the where the dogs of society howl. You can't let me in your penthouse. Going back to my cloud, back to the house out in the woods, and the haunted back town. Oh, I found the side of my future life beyond the yellow brick road. All right. 11 minutes before hitting the hour of 4 p.m. Still, you're listening to the Sanderson Show right here on DZKI, the only AM station in Iriga City that sounds like an FM. Time's over so soon. Why can't I breathe right through the afternoon? Oh no, I know if I wait, I'll find that you're gone. But it's only myself that I'm trying to deceive. Everyone knows it's nothing but make-believe. Game that I had to play, the price that I had to pay. 'Cause I can't stop
loving you now. I don't even know how. It's just a fantasy. No, I can't stop loving you now. I don't even know how. Oh, girl, why can't you see? It's too late. I can't stop loving you now. Make me feel blue. Things people say always make me think of you. Day after day, time after time. I'm only a toy that she once threw away. I close my eyes, it seems just like yesterday. How could you change your mind? I never could change mine. No, I can't stop loving you now. I don't even know how. It's just a fantasy. No, I can't stop loving you now. I don't even know how. Oh, girl, why can't you see? It's too late. I can't stop loving you. Can't stop loving you now. Don't even know how. It's just a fantasy. No, I can't stop loving you now. Don't even know how. Oh, girl, why can't you see? It's too late. I can't stop loving you now. Ayan, from Matthew Fisher. Can't Stop Loving You Now. Oras po natin, bale, 7 minuto lang bago mag 4 p.m. Ayan, si Miss Ellen from San Vicente Sur, Irigas City. Ayan. Ellen. Anilin pala. Oy, maray na hapon dyan kay Tata Pio Aguilar and family. I'm strong. Yan, dyan si alias Fire. Kumusta man daw? Garo turog pa. I'm strong, I'm sure. I'm in control. A lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. I've got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. Still I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. A kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. So pardon me if I should stare and tremble like a child. That wanting me look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I wanna be just another woman in love.
kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. A kid out of school, a fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Wise men say it looks like rain today. It crackled on the speaker and trickled down the sleepy subway trains. For heavy eyes could hardly hold us, aching legs that often told us it's all worth it. We all fall in love sometimes. The full moon's bright and starlight filled the evening. We wrote it and I played it. Something happened. It's so strange, this feeling. Naive notions that were childish, simple tunes that tried to hide it. But when it comes, we all fall in love sometimes. Did we, didn't we, should we, could we? I'm not sure, 'cause sometimes we're so alive, struggling to the day when even your best friend says, don't you find we all fall in love sometimes? And 2 songs in a row. Just Another Woman in Love and We Are Fall in Love Sometimes from Elton John. Tayo po'y mamamaalam na po sa programa. And we would like to say thank you to all our FB Live viewers from London, Japan, Limassol, Cyprus, and all over the Philippines. Thank you so much. Paminsan-minsan sabi ni Kagawad, mag-English kayo para may makinig sa inyong foreigner imported. Yan. Arong mo talaga palang ganan. Nganing makabanwit daang imported na listeners. Yan. Yung kung kita kani, nosebleed tayo na ngayon. Alright. Paalam na po tayo mga kaibigan. Thank you so much for listening in sa Radyo Ronda RP and DZKI. Ito po ang The Sanderson Show ni Miss Love. Minus Miss Love, pero yung love nandito sa mga songs niya. The love remains. Sa mga dalaga, nagdadalaga at dalana. Makinig lang po kayo sa RPN musical programs at sigurado pong may in love muli kayo.
On the technical side, Jameson Tioco. Information, Jimmy Guanzon and Rodel Cesar. Technical side, Marco P. coming soon. And sa pangalan po naman ng regular host ng programa, si Miss Love, ako po naman ang inyong nakasama ngayong hapon. Ako po si Karandang Cha. Susunod na po ang Cha-Cha-Cha. Tugtugan na, sayawan pa, mamaya lang po sa malapit na segundos na lang. Umpisa na ang sayawan nyo, ha? Stand by! Bye-bye and God bless. Mabuhay po kayo. Ingat-ingat. Huwag magkampante sa COVID-19. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tagos ka mo nagandambay digdi sa RPN DCKI 1332 sa Birikan kan sa Indo mga radyo. Kami po miyembro sa KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras niya tungkol yan, 3 minutos na makalis ang alas 4 nin pagkahapon. Ang oras na yan tungkol sa Indo ni Ma'am Monica Pirique kan Limassol Cyprus, siringman kan ni Honorable John J. Fortuna, ang councilor kang Sangguniang Bayan kang Nabwa, siringman ni Mr. and Ms. Wilmore Minyolas kang Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Ay, punyang! Punyang! Ay, pumundo ka! Ay, na naman digdi sa radyo. At naman, nagdabaga ko. Alas, dumaan na ako kilala. Si Isay nalalayan ha! Nalamasakon ka yan! Maparawan na kayang radyo. Ano man to'y tatago ko ang radyo? Ay, dumaan na ako kibandi mo. Yes, na kaya. Ballroom, yes, na sa radyo Ronda. Madi, madyan na. Yes, na kaya. Ay, gusto mong lamasa akong takang balde? Ay, pambihira. Okay now, inapasabot tabi na mapuroon nakitakan sa tuyang baile. Alagad, nakimeras man tabi ining kapitanin daw, ang madakop na magpatibok, iyon mabayad kan sound system. Master Chow. Sabaru. Fiesta. Sa Radyo Ronda, masaya. Kay sarap mag-ballroom dancing kung nobya mo ang makapartner. Hello, hello, hello! Kung kayo ay love, good afternoon. Iling. Oy, mata na. Numero ang Hapon na.
ikaw ay Kumustaan sa tuyo baga parang tambay? DDP. Pagkatapos kan pagturog-turog, ngunyan bungkaras na tabi. Tayaon na naman ang sa indong programang nagpapaugma. na tango. Kung minsan nagpapangurot kan sa indong mga angog. Pero sigurado kung yaong kamo sa mararahin na kamugtakan, mayong mga problema sa buhay, apwera na lang. Taigwa kitanin problema sa kinaban. Na interesadong matuto. Termi po kitang magpangadji na mamintinar ang Iriga City COVID-free. Ito'y may pagkasosyal ang Yan, kaibahan po yan sa mga dapat pagpapangadji niya to. Ano? Bako lang syudad din Iriga, Rinconada area, Pilipinas, kundi bilog na kinaban. aliwan sa mga bigo ng kanilang Tama po yan, malumlum na ang kapalibutan, malipot-lipot ang panahon. dao hiwalay O magpakalakaga ng tabi ng tubig. ang Pagkatapos tiniduron mo na puto. itong sa imong balon-balon na ano nga nito? Nagre-wrestling. Ito mga hali sa mga piyestahan. Kung ika'y Arogan ko yan. na mahusay magto. Gelatin yan. Ano nga nito? Gelatin plus kape. Isadong Di so ubi na lang. Ubi. sa'yo. Pagkatapos kung igwa ka dyanin ngaya mahablang ka. Nang saya Pagkatapos tiniduron mo pa ang pansit. para Tama yan. Yan. Makusog yan habang naghahalat-halat kan mga panrimating sonata. Uy, kumusta dyan sa parting iyan kan Pulangi, Uwas, Libon, Ligaw City? ika'y Malinaw man kaming na antabayanan dyan sa parting iyan kan Kamalig, Albay, karamihan sa Burias Island. na interest Uy, maray na hapon man dyan sa partido area sa Ocampo, Barangay Ayugan. Kumusta po dyan ang mga family butin? ito'y may pagkasosyal ang And of course, sa parting iyan kang Naga City, na antabayanan man kita malinaw. feeling. Hanggang duman sa Quezon Province. Mister Magandang hapon sa inyo dyan sa Ginayangan, Quezon. sa mga bigo ng kanilang has O Barangay Kapuluan, gising na kayo ha. o mayaman Ballroom Fiesta na naman. magballroom dancer kat Dito po sa lungsod ng Iriga, sa Himpilan, sarap mat na nag-iisa sa Iriga ng saya na AM band. ko Totoo baga. ang nagre-wrestling. Mayo ng iba kaya. Number 1 AM band sa Iriga. Ay lala Kainot inuti pa. Bastang mag-birthday ang Iriga City, aranin naman ang birthday kayan kang Radyo Ronda, ha? interesadong At kung noarin ang halimbawa bulan kang ang Iriga City birthday, pag utro bulan kan, birthday man kan DCKI. Yan. Kaya 51 years in service to the Rinconada Araka and Bicolanos and RPN nangon yan, ha? kung ika'y lalaki na mahusay magtud Gandang hapon din. Oy, sus na mara. sa baba Na-miss ko daw ni si Madam Salve Tabarangao Parad. kawan sa'yo Ayo, permi kitang safe, Madam. sa Kumusta po kamo dyan ni Mian? matuto O dyan sa Santo Niño. sa'yo Yan, yaon pala kamo na lockdown na. Yan, dapat ingat-ingat kamo sa bagay. Dakol dyan in paiplian. mabigo ang husband May na po kamo magkape, sabi ni Madam Salve. walay man O dyan pati, talagang igwang kape. Tamay tiyandahan dyan, pagkatapos igwa panin kakanan. matuto Paibugan ta si Rakita. Diyan din nakakaluwas man sa nabwa, Madam. Yan lang siya sa nabwa. Kaya kung makakape man kami dyan sa Kuyas,
Itiri. Wala si Kuya Rocky. Maray na pa na lang kay John and Ben sa mga aki mo, Madam Salvi Tabarangao. Yan po si Madam Salvi Ann Samoya. Yan na ano man na oras pagkakaipuan kan RPN sa indang tabang, iyaon yan. Ang sarap. Yan. Kaya bading Rocky, magtios ka dyan. Wala kang kape. Wala kang pakwan. Wala kang pansit. Pagkatapos pa dahil ka pang bulalo. Yugon mo. Kaya rabas-rabas nga. Hindi matakot ka. Basta magsulog ka lang nin kapote, mag-helmet ka, pagkatapos mag-face mask ka. Dahil man matalab dyan ang mga magkakarapot sa imo. Iwan. Pero may man naka-sprayan sa imo pag agi mo sa checkpoint. May kaya. Kundi man, magbisikleta ka. Hiwalay man. Magbol. Takon araw kayo ning nag-uuran ang grasya, di ka lamang niya mo madarahan pala. O di ka man lamang makasalo. Inggit ka na. Abe no mga pampaara sa na yung padita. Kung minsan, pagka nakakarabas manin mga biyaya, talagang arayo ka kaya. Kung narani ka lang arog duman sa ibong mo, ilinga. Inabot man giraranin ko yan, ha? Mga ko yan. Masisiram na hali sa anniversary ni Kagawad. So, kuyan kaya baga. Para ka. Agum ni Kagawad Elma, anniversary ngun yan. Yan. Totoo yan pa di. Ito ang Sige. magandang ali. Tabaga, nagmimerienda ngun yan, ha? Sa mga Okay, sige. Umpisa na tayo, mga pari koy. Baga, Mr. and Mrs. yaman. Pakusugusugan na tabi sa inyong mga radyo. Pulrom dance. Sabay itotok sa 13:32 sa AM band, ha? At AM tayo, ha? AM. Para madangog na nindoan, uni kong pabayli sa radyo. para kang nagre. Arog ki Ma'am Salvi, kaya ito pa yan, nakikibayli sa radyo. Nagsugo. O yan na, sa kuya ang pambungad na seleksyon musikal para lalo ka mong ganahan. Sa mga karonda, kasona ka musika, ka fiesta. O yan sa kuya ang pambungad na musika para po sa Idugabos.
fiesta. Okay, yan po ang sa tuyang pang bungad na seleksyon musikal ang Cha-Cha Medley Instrumental. 30 minutos na magalis an alas 4 rin pagkahapon. Maray na pagantabay kimanay Bioli. Presente da siya ngunyan. Manay Ising. Good afternoon man ki Madam Ching Molina. Diyan sa compound kan Elias family dyan San Francisco, Iriga City. Maray na pagkahapon dyan sa San Juan, Baaw. Kay Mr. Frank Piquete. Good afternoon. Nakantabay man pala ni pero bihira magparamdam ano. Kay Frank Piquete. Dyan man sa San Juan, Bantucam Sur. And siyempre pa, ipadara na nindoan sa indong mga ilalaglag gunya na hapon para may oras pa kamo. I-text lang po yan sa 0948-241-7675 o kaya sa 0921-542-3503, ha? O trontan text line kan RPN 0948-241-7675. Kuha nyo. Okay, alright. Sige, may bago man kitang parantabay ngunyan dyan sa highway kan Guyudan. Kumusta ki Mr. and Mrs. Otoy Zuniga? Nakaantabay man ngunyan nasa kabaan an sa iyang radyo kay Banililet. Makusog yan hanggang yan duman sa ibong na tinampo. Nakatutok man ngunyan si Lilet and si Otoy habang nakasampayan sa iyang mga tabay dyan sa may pasamano kan sa indang balkon. Maray na pon ki Nana Deletes Hugo. Nakatutok man ngunyan sinda. And siyempre pa kay Chabasyon Zuniga, si Dos yaon ngunyan sa Iriga, nagbabantay. Kamusta man kay Marivic Zuniga, perming makulugan pa yun. Magdangog ka lang digdi sa radyo, mauulian na yan. Pagkaday ka nagdangog talagang magparakulugan. Joke lang. Oy, sa mga iguanin ko yan, ha? Mga appointment ngunyan sa mga iguanin itong code na pangsaod. Alat-alat man para sa aga si mga naka-assign para sa aga, ha? Na masaraod.
And siyempre pa, kumusta ang tamanaan mga parantabay ta dyan sa Balatan, sa Bato, sa Bula, sa Buhi, dyan sa may parting iyangkan Nabwa, sa may Balyukan sentro kang Nabwa, yan. Sa Dolorosa, Angustia, sa Malawag, yan, dyan talagang kadakol man dyan ang mga nauulakita na. Kada patanog ni Mr. and Mrs. Sarsoso kan Angustia. Advance Happy Fiesta sa Barangay Angustia and Barangay San Agustin, Iriga. Tayo ka dyan in mga imbitasyon sa Radyo Ronda. Kuhang-kuha po. Makusog Mandaan, Bermido Family. Yan. Good PM po, Sir Cha. Greet ko palan a family Sernal sa di Santiago yang Nabwa. Patugtog sa pantomin ng tabi. Salamat po, Sir Cha. Yan. Nabuhay, mabuhay si Sir Leonides Sernal. Yan. Garungon yan baga nagtunga, ha? Pakusog-kusugan ng tabi, sir, ang sa imong radyo, tayo yan ang obligasyon. Pagka nagaantabay sa Radyo Ronda, yan, si sakop naman ang iba, tanganing, dahil nang magbarayad kuryente. Sir, good afternoon, ha. Salamat sa padagos mong pagantabay, maski tunga-tunga balo, arog ki Brigala, kimane Violi Brigala. Pero salamat, talagang yaon permika mo, aram ko na. Kung minsan nagtataga hali-hali man ka mo dyan, sige. Salamat, ha, Sir Leonides Sernal kan Santiago yang Nabwa Camarines, sir. Pirmi pong pakusugon tabian mga radyo. Siring man dyan San Antonio Ogbon, an parokya ni Pading Rabas, Raki Bayobo. Kumusta si Madi? Dahil na pa din naglalayog ang mga botikan bulong. Yan. And siyempre pa ang barangay officials dyan, maray na hapon sa mga kataid ni alias Abogado. Uy, ipadaralan nindo, ha, abang ama-emay pa ang mga bagong ilalaglag tangon niya na. Tayo nakitang bang bagong naka-kuendig din, naka-text. Si mga taga Santo Niño, Iriga, dyan sa may Pulangi. Iguan na dyan. Garo, igadigdiki nagkukuyan ay. Igadigdiki nag-aapoda. Go ahead. Sige. Hello, paluwayan mo. Oh, sige. Paluwayan mo nito. Magayonon pa din, mo Ngunyan pa sana. Alam mo. Yaw na ko digdi sa harong baga ni kansa kuyang Manoyon. Si Sayan. Na nadangugan sa imong na ikukumusta ko man ta digdi baga sa Barangay San Agustin Ma-fiesta. Fiesta na. O di, kumustahan ko man sa kuyang padangat laman yun na si Mr. Diosdado Ibasco. Okay, sige. Na perming muyaon man magantabay kan programa sa DCGI. Saka ining sa kuyang pinsan si Mr. Erwin Enpiles kan so nasa iskan Barangay San Agustin. Sige lang ante. Opo. Dulutan mo man da sindaning garo itong tirada man na ballroom lamang dyan. Permi na. Ayaw pa di. Happy Pista na lang pa di sa Barangay San Agustin. Okay. Okay. Salamat pa di. Okay. Salamat. Pading Joter, yan po ang samuyang paraan tabay man na permi digdi sa Radyo Ronda. Talagang nakatutok man pala man si Sabay Lian. Sige, sa mga nakatutok dyan, ang obligasyon, pag nag-text, pag nagtutok, pakusugon ang radyo.
Sabi nga ni Kan, nauno ka. Ayan, yan pa din mga madi. Salamat sa inyong pagtutok. Tutok lang lagi. Tutok. Nasa quarantine period kita, ha? O yan, dulot ko sa mga taga-barangay San Agustin na kaiba ni Bading Jonter. Ayan, Bading Rocky, nagbalyo na sako. Sabi, si Bading Jonter. Joke lang yan. Maski sa yan, pwede yan, ano. Pag sabay liyan, yaon man siya. Pag mayo na sabing pagbabawal kan irinuman, yaon man yan. Ngunyan, barelihan ko na kita, ha? Okay, para sa mga ma-celebrar, kan sa indang ma-pieresta. Yan na, para po sa indo dyan sa San Agustin. And dyan man sa may parting Angustia. Nabwa Kamsur. Sige! Papadinalan mo sa asawa mo nga pirmila na musto. Di man na sa imo humangko, bisan ka hinahagkot sa dagat magkulong. Bisan gada minsan imhamot, natupok si Mrs. ko na harong. Mawawara imo kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Ikaw papadinalan mo sa asawa mo nga pirmila na musto. Di man la sa imo humangko, isang kahinahakot sa dagat magkulong. Isang gada minsan imhamot, huwag natupok si Mrs. ko na harong. Mawawara imo kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Kamakasisinagan, kamakauyam ka. Nadiri ko tamahinunugan ang sitwasyon kasi kita magbulag. Kaya hala pag-ibaha, isara ko magpadara para maimahig ang natong pag-asawa. Happy Pintakasi palan sa Nabwa Sentro, ha? Gunyan, Pintakasi dyan. Kaya hala pag-ibaha, isara ko magpadara para maimahig ang atong pag-asawa. Di ka papat, di man na sa imo humangko, isang kahinahagkot sa dagat magkulong. Mrs. ko na harong, mawawala imo kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Mawawala imo kalangot, hindi ka good sa iya madumo. Ay na magbaili na kita, cha-cha-cha. Boom! Boom! Uy, may nata magbaili kita. Pwede ba tayo ay lalo kung ang kapareha mahusay magdala. O diba alam ko na ako'y natutuwa, di magsasawa pag ikaw ang aking kasama. Nag-aabante ako, dapat tayo na sa tiyempo. Dapat tayo na sa tiyempo. Ikot ang susunod ako, anong saya din. Kay dali naman pala, sumayaw ng tiyatsampo na. Ako'y natutuwa ako, anong saya di ba ng magtsatsa. Puro nag-aabante ako, dapat tayo na sa tiyempo. Ikot ang susunod ako, anong saya di ba.
sadya, kaya sa tina Saka dahil sa satya, nakaagum na. Kaya hi and hello sa Indo dyan sa Santiago. Yang naka-volume na searcha ang kanamong monitor sa di Santiago yang. Saka. Pading Joder. Talaga ang Santiago yang nagpapakurub-kutob na. Sige. San Antonio Ogbon, paramdam ka. Baka kung kamuhuri dyan. Kamusta pala ki Imelda Wong Aquino at yan ang sa iyang request. Nakaantabay man dyan hali sa Manila Doctors Hospital. Ang sa ko yung magagayunununon na pinsan. Ayan, salamat daan pa di, ha? Sa 1999, ha? Sige, welcome. At tabi lang, nakatutok pa manggilari ka mo digdi sa Radyo Ronda. Ini po ang Ballroom Fiesta. Alas 4 sundong, alas 6 din pagkahapon ng Domingo. Sige. Bala chili cha cha, bala chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, bala chili cha cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot. Bala chili cha cha, bala chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, bala chili cha cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your Ayos body ay, hot. garungan sa na fiesta. Radyo Ronda, masaya. Dance your cha-cha, bala chili cha-cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot. Sí, señor. Give another chance. You can clap your hands. Shake your body, chili cha-cha dance. Baila, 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 baila. Dance, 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 dance. Feel your body hot. You got another shot. Now you can dance the chili cha-cha stop. Ay, ay, ay. This chili cha-cha muy bonito. Lola, kapitan na si Lolo, tama-cha-cha na. Fiesta na naman. Serrano, fiesta. Dance your cha-cha, bala chili cha-cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Dance your chili, dance your cha-cha, change your body hot. Bala chili cha-cha, bala chili cha. Dance your chili, dance your cha-cha, bala chili cha-cha. Dance so feel your body hot. You got another shot. Feel your body, shake your body hot. Ay,
Kumusta palan ki Jassy? Ki Duday, nakantabay ko diyan. Suyan ba, aw? Good afternoon sa Tropa Pips ni Jassy. An alias Sablay. Sample pala. And syempre pa, paabutan tama na yun magmang pagantabay. Si Mang Jo Remedyo. Good afternoon, Mang Jo. Kumusta dyan, ha? And syempre pa si, si Joker Santo Domingo. Maray na hapon sa pamilya nindo dyan. Ingat-ingat lang. Si ano, ini kaya si Noah, pero may kunailing ang pakwan. Nag-uumok. Sige. E-text lang tabi din doon sa indong ilalaglag ko niyan. 0948-241-7675. Yan ang text line kan Radyo Ronda ang Mogmang kay Riba, ha? Lalo na po digdi sa tuyang programa, yan. Walang malungkot, walang malulungkot. Good afternoon man kay Tres Marias kan Limasul Cyprus. Yan dyan si Ma'am Bonica Perique. Yan man dyan si Ma'am Melanie Mendoza. Sa Japan si Maruha Yasero. Yan ang tulonindang Tres Marias na tugang ni Pading Joey Habanalim. Good afternoon, Pading Joey. Pero talagang ining mga tugang mo ni dapat palanda kay ni perming antulo sabay-sabay binabati ta may naghihinanakit. Sige ha. Dahil ng mga hinanakit. Basta ang number 1 dyan, ang sakong pinaka makulit sa Limasul, walang iba. Pero ang ganda. Sexy pa. Si Ma'am Monica. Monica P. Diba? Dalawa na kayong P. Dito sa Pilipinas may Marco P. Sa Limasul, sa Limasul, Cyprus, mayroon ding Monica P. Malupit ano. Pero mga katanog. Berdaw ta parantanaan sa tuyang parantabay dyan sa Manila Doctors Hospital sa Makati City. Imelda Wong Aquino. Nagre-request po ni Pantomina. Ayan ang mga paborito kan mga ikakasal. Yan. At yan ha, sumanga kamison baad malaglagman. Sige, o yan request mo Ma'am Imelda. Ang nagsayaw, ang sarukay ang sakot ng umutan. Isu-isu tigil sa kumatubangan, kung di ka umisot, ako magaganda. Sarudo at tulungan pa ang nagsayaw, ang sarukay ang sakot ng umutan.
Isu-isu tipid sa katubangan. Kung di ka umiso, ako magagada. Pag ikaw sa dampan ako, para maduyakan, para bakala ko. ang turilya ka na. Mayaman ako, kung sa ngayong takano sa buong mundo. Pag ikaw sa dampan ako, para maduyakan, para bakala ko. ang turilya ka na. Mayaman ako, kung sa ngayong takano sa buong mundo. Ano nang ugma ko kay oras niya, huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, ikaw ba kayaw, tanganing mag-ibig at sa kung sarayan. Ano nang ugma ko kay oras niya, huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, ikaw ba kayaw, tanganing mag-ibig ang sa kung sarayan. Yan man ang badag. Uy, happy birthday kay Ninong ni Pading Rocky. Kay Sir Ramon Vargas an pinakusog na pala sa sound system lugod dyan, oh. Tara. Happy birthday, Sir Ramon Vargas and Company. Tuluhay naan, maso apat lima, anong hain ang inumo? Ituwalo siyan ay ng suman ang ikasal, ulog igisirgiraran. Sa tuluhay naan, maso apat lima, anong hain ang inumo? Ituwalo siyang ay ng suman ang ikasal, ulog igisirgiraran. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magkailusyon. Lalo na sa tampikan may bahayon, igwang natugaan, igwang igpalaon. Ang bulan na maliwanagon, nagsilbing rekwerdo sa magkailusyon. Lalo na sa tampikan may bayon, igwang natugaan,
igwang pipalaon. Ayan talaga, padi. Ang tunay. Pagka may natutugaan lalo kung maliwanag ang bulan, ay, balik-balikan sa pangpang. Kaya, Choamon, ituga mo na kung sisemo manampig para balik-balikan sa pangpang. Pampangkan irrigation. Pero, happy birthday. Makusog pala. Ini pala na si Choamon ang kagsadiri kan sound system dyan. Napigpaparapakusog pagka andi si kay ay nagbubuga. Salamat pinahampang dado man ang trumpet sa Santiago Yang. Tara. Sir Leonidas, talagang ipasiklaban ka ni Choamon. Hindi kayang garing-garingan kaan si Pading Rocky, tama spaghetti kaya. Pero di bali, salamat Sana duang trumpet ng Choamon pasiring manidisa may parting Santiago Yang. Grabe bagan pag tipid kang kuryente mo niya. Sakop-sakopon mo na lang. Okay, say then. Ano daw yan? Maraming watching kay Sir Chapo. George Petro, Josephine Michael from Limassol, Cyprus. Oy, thank you, Ma'am Monica, sa pag-share. Talaga ini si Ma'am Monica. May nagtatawag pati ay. May nagtatawag. Hello. Apat. Yogo-yogo mo. Apat na trumpa, apat na bubbles. Igwang natugaan, igwang pipalaon. Acknowledge taman ni mga FB Live viewers. Josephine Michael from Limassol, Cyprus po yan. Si Nikos Kosciumi. Yan. Tapos si Maruha Yasero kan Japan. Si Trodia. Okay, Trodia. Tama? Anim yan ha. Oh, wow. Thank you so much sa mga kaibahan ni Ma'am Maruha. Yan, and sa mga taga Limassol, Cyprus, ki Ma'am Monica Perique. Kadakol na palang date na nababante na nag-antabay sa RPN Radyo Ronda. Iyan man, dahil pinagpara-share ni Ma'am Monica Perique and ni Ma'am Melanie Mendoza. Saka itong sarupan nindang tugang na si Agumkan Hapon Yasero, si Maruha. Tunay kang pinagpala. Okay, mabuhay po kamo dyan ha. Mabuhay ang mga Pilipino abroad sa Limassol, Cyprus, Japan, and anywhere kung hain man kamo. Thank you so much for listening in and watching. Sabi kay Adigdi magtaga speak out daw kita ning shout out daw nin kunyan imported man. Para maintindihan. Sa Sarsoso family, thank you so much for listening. Yan, tayo man pala dyan sabi nga ni Kayan, imported na parantabay. Kaya dapat binabati maning mga dapat English. Sige, mabalik kita sa iba pa niya itong tugtugan, mga pagbati, mga laglagan, makalis lang po tabian sa mong pagpapabisto. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa Gudmunian. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na.
Kadagos po kamo nagantabay digdi sa Radyo Ronda 1332 sa American kan sa Indo mga radyo. Ini po ang RPN DZKI Iriga. Kami po 51 anyos nang nagsiservis sa publiko. Miyembro kami sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Oras niya tungkol yan, 6 minutos na makalis an alas 4 o kaya alas 5 nin paghapon. Oras na yan atod sa Indo ni Ma'am Monica Perique kan Limasul Cyprus. Siring man kan honorableng miyembros kan Sangguniang Bayan kan Nabua Camarinesor. Si Honorable John J. Fortuna, siring man ni Julio Sigera, and President kan Sigera Technological Colleges. Ang Agta for Security Solutions Incorporated, siring man ni Engineer Ervin Pares kan Prime Water and Branch Manager. Alright, mabilta kita sa iba pang mga kaugmahan, makaliyas ng ini. Luzon Enhanced Community Quarantine. Sino ang maaaring lumabas ng bahay? Papayagan kang lumabas ng bahay kung ikaw ay health worker, border control at iba pang kabilang sa serbisyong kritikal. Magdala ng alinman sa mga sumusunod: identification card, proof of address, certificate of employment, delivery receipt para sa mga maghahatid ng goods mula o papunta sa lugar ng quarantine, katunayan o applicable authorization na nagmula sa tanggapan ng pamahalaan, member ng media na authorized ng PCOO. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Looking for the best coffee? The answer is 9-in-1 Coffee Forma Cinnamon Brown Coffee Mix. The best sa inyong pandasa. Talagang suwak sa sarap. Distributed by We Evolve Marketing Corporation, ground floor, Lee Gardens, Lee Street, corner, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Sila rin ang sole distributor ng 8-in-1 Zoo Life Reuse Soap. 4-in-1 K-Rejuve Set na makakatulong sa inyong pagpapaganda at malusog na pangangatawan. Dito sa Bicol, available na ang 9-in-1 Cafe Forma Cinnamon Brown Coffee Mix, 8-in-1 Zoo Life Renew Soap at 4-in-1 K-Rejuve Set. Makipag-ugnayan lang kay Sir Don Coral sa Buhi, Camarines Sur, Branch Head. 9-in-1 Coffee Forma Cinnamon Brown Coffee Mix, 8-in-1 Zoo Life Renew Soap at 4-in-1 K-Rejuve Set. Subukan ng mapatunayan. Pagdating sa pampublikong transportasyon at daloy ng goods, may point-to-point transportation para sa mga authorized employees tulad ng mga health workers. Para sa mga OFWs, maaaring magbigay ng transportasyon mula sa airport ang DOTR o OWA. Patuloy ang daloy ng air, land and sea cargoes. At hindi ito maaaring harangin sa mga port, expressway or highway. Pinahihintulutan ang paglalakad o pagbibisikleta sa panahong ito na suspendido ang lahat ng public transport gaya ng tricycle, jeep, bus, taxi o grab, MRT at LRT. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Mu & Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwaza, Tenzen, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Mu & Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Mu & Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Mu & Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs.
mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap nyo? Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optical para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision. Ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Sa baratong presyo ng gasolina, crudo, kerosene, asin lubricants, yaw na sa Iriga, ang Andalis Fuel Shop. Andalis Fuel Shop, makukuha sa corner kan Corporal Street, asin Pinaglabanan Street, San Agustin, Iriga City. Daipaglingawan, Andalis Fuel Shop, owned and managed by Engineer Steve and Mrs. Edith Andalis. Yes, balik kita sa tuyang pagribanan sa loob kan panduang ornada kan sa tuyang programa. And siyempre pa nag-uuran ang sa tuyang mga babation ngunyan. Paabutan taan continuation kan sa tuyang mga Facebook Live viewers. Worldwide kay Jing Mansera of Dubai. Good afternoon, Ma'am Jing Mansera of Dubai. And si Elaine Michael. Good afternoon. And kay Mac Rom Galarines. Yan. Macrum Galarines. Yan. Kay Trudia. Yan. Kay Trudia. Tama ba? Aha, Macroom Gagalanira. Yeah. O, tama ba ha? Pasensya na po kamunta. Maluyaw kaning mga pangaran na garo imported. Good afternoon to all of you. Kay George Petro. Good afternoon. Sir, thank you. Kay Ma'am Monica Perique ha. And kay Ma'am Tunet Sarion. Yan. Ini, yaong sana ni Jan. Pero nag-antabay man. Hello po, Master Cha, sabi niya. Hello, ma'am. Ini po ang magayon na Maestra digdi sa San Nicolas. Agum po ni Kuyan, DJ Mandy. Yan. Ma'am Tonet, hi and hello. Thank you. Kumusta po dyan ang nagsansap na ng Kuyan? Kaibahan mo. And kay Imelda Wong Mananggad, nagre-request ni Chacha daw. O sige, ubos-uboson tanan mga request ni Donet. And syempre pa sa mga nagbe-birthday ngunyan, uy, and fiestas, salamat sa padagos ni Dong pagsuportaan sa muyang pinapaabot sa Indo. And sa mga atyan sabi ko na, isumiter ng tabi ang sa tuyang mga ilalaglag ko niyan. Yeah. And siyempre, uwi na ang sa tuyang request ni Ma'am Imelda Wong Aquino kan Makati City. Lalo na po dyan sa mga kairibahan niya sa Manila Doctors Hospital. Uya po an para sa mga Bicolano dyan. Magayulun sa Kabikulan, mahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil hindi madilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana, matayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga, ito ang nagimatan pagkabikulana. Ang saking dagan, dinubuhan,
sa sirangan. Ang bulkan mayon, yan ang kabagay. Ang Bicolana dahil maapil sa kagayunan. Duman po sa samok, alibyo sulugan. Maski daing paros, pirmi ang hayahay. Kung sisay sa indo, ang nasa sakitan. Tumuman sa samok, tulos maumayan. Kung sisay sa indo, ang iguang panugan. Sa Piña Francia, sa Rome Domingong celebra. Sa salugang naga, posisyon maugman. Pagtilog ng bulan, bulan na Setyembre. Kan ako sa di ka pa man, nagkarawat kita, ning kudut-kudutan, inudut mo ako, inudut akaman, ang simbag mo sa puso, luhay-luhayaman. Hain ka na baya, kakawat kong madaya, ang kudut na mataro, sa kuyang irondong. Hain ka na baya, kakawat kong ginaha, ang kudut-kudutan, hinahanap kong yan. Bulkan bulusan mayon isaro, nagapong tunay, sa inman ako paduman, di ko mainwan, maski harayo na ibang lugar, sa kung maagdan, luha sa mata ko, minapulos kong narumduman. Bulkan bulusan na nasa probinsyang Sorsogon, Bulkan Isarog naman nasa probinsyang Camarines Sur. Probinsyang Albay, nayaon ang bulkan na mayon, ang gayon niya daing karibay, pugulunin Bicolon. Ilong pagkaon, nasiring sa banwi, nadaining paon. Dahil makalaw, dadaing sa kayan, dahil paning panon. Dahil makapundot, dadaing sinipit, dahil paning buntot. Dahil makadaon, dadaing sisagwan, purutol si Timon. O madahas na durus layag ko, binirisi, pinaraknit mo pa, si kalsun na mapula. Sisay panawan maherat, kaining tumahi, durusino nagubog si dagong naginpuk, si Tidal na ulo. Duman sa samuya, iguang ng harana, boses magayunon, barang kumakanta. Darong makataramang gitara ninda, sa pagtugtog ning pangharana.
Kaso sa kuyang dulukon ay murag palangin balato. Kaso sa kuyanang ikuha sarong boses ang sa yuba. Hariman ako pagwaan ay urak palangin Maria. Alright, yan po ang sa tuyang dulot para sa mugmang pagantabay man ni Lily Wong dyan sa Metro Manila. Siring man ni Imelda Tumon, Metro Manila is watching sa tuyang Facebook Live. Thank you so much sa mga taga Metro Manila. Ingat-ingat po kayo dyan. Saka kay Lily Wong. And Ma'am Monica, thank you sa mga share mo, ha? Bad makatulo lamang. Ikaw man sa nang tulong para antabay ano. Si Pading Rocky, si Pading Joey, sa kasi Marco. So, nagdagdag na. O, kaya at yan, ha? Medyo nagdakol-dakol man sa ito yung mga parantaba. Sabi nga ni, kaya dahil na nag-aantabay digdi sa radyo. Puro na daan sa inda. Di, ikaw man palang tulo. Sige, padakuluntaan, tropa ta. Nakunarog na gaan, makairak. Sige. Peace be with you. Alright, dagos-dagos po kita kan sa tuyang pag-iriban ng digdi sa Ballroom Fiesta sa Radyo Ronda. Ini po ang RPN DCKI ang kainot-inoting istasyon ng radyo sa Rinconada sin syudad nin Iriga. 51 years na po yan na nagsiserbi sa publiko. 24 minutos na makalihis ang alas 5 nin pagkahapon. Aber daw ta pakalmaon ta daw ngunaan sa tuyang mga marabailingon niya. Buhay kong inino. Sabi ni Mr. and Miss Suliman dyan sa neighborhood, gano'n nga giganot na si Manay Munaida kan sa iyang pabirik-birik. Talaga. Maray na pagkampon man kita Tapio Aguilar and family and ama kan sa mo yung chip na si Sir Tony. Permian, nakaantabay digdi si Tata Pio. Talagang kuya niyan, avid fan kan Radyo Ronda. Pakalmaon tangon ang Tata Pio sa tuyam. Para antabay. Tagarong ngaya, rugado na ngaya ako. Oya mo na sa kuyang pampahingalong sonata para sa Saindo. Oya, sabay liyan baga, kung minsan, uyon man kan sa tuyang mga parantabay, an mga sabing slow music, ha? Parang isi ko yan, Sir Cha. So, igin na nagsasabi, may nakikinig pa ba sa iba? Oy, manibula na magtintar. Dahil magtintar, ha? Sige, kabit. Kabitan, ha? Pag nakabit si Madihon mo na an padihon na kapamada, iyan an kaugmahan kan mga Mr. and Mrs. Baka.
natugtog. Yan, hindi mo talaga maiiwasan dyan ang social distancing. Sabi ni Manay Bioli, karukot na baga ngayon. Uy, may natamagbaylig kita. Talaga ha? Uy, may social distancing. Di magpara durukot-dukot. Ayos ay! Alright. Yan po ang sunantang pampahingalo hininang nadasin ng dilita. By the way, si Liliwong Palanda, aki yan ni Nana Shiana. Yan. May nagbiristuhan pa sa text. Sige. Pamangkin dayan ni Lola Carmen. Yung man. Tama. Sige, Toy, ha? Di na mo na pagbiliwi si Lilit. Taman-tamaan, medyo nagdudurdiklum na. Kaya, uyaman, sa kuyang sunod na porsyon sa programa, sa kuyang isusunod na. Mga pagirumdom, antes andiklom. Alas 5:33 nin pagkahapon. Antes kan sa tuya bagang pagirumdom. Antes andiklom, ang sabi ni Lola. Pagirumdom mo na sa satuya mga motorista. Permitabi na maggamit nin face mask. Kung maagi ka mo sa mga checkpoints o kaya daiman ka mo maagi dyan, talagang obligado ka mong maggamit kayan. Siyempre, darahonin doon mga quarantine pass, travel pass, tanganing di ka mo maabala. Iwasan ang pakikipagparadiskusyon sa baga autoridad tayan para sa satuya gabos. Siyempre pa, pagirumduman, sa bangayaon sa harong. Kung hali ka mo sa luwas, dahil tulos maglaog sa indong mga harong, iwalat ang tsinela, sapatos, pagkatapos halion ng mga ginamit na mga bado,
O kung gusto nindo, pati brief, kundi magtuwalyaman ka mo. Nata, dapat mawalat na una kung sakaling may mikrobyo sa indumbado, ha? Pagkatapos magugas kamay. Bako itong pag nasingil ni Mrs. kan kasalan, hugas kamay. Sa mga aki man. Oy, mga totoy, mga nini. Pagkahapon na, sumaray na. Pagtugdon kan manok, dapat yawan ang salawgan mga harong. Tamay curfew. Duro-diretso pa po yan. And lalo na digdi sa iriga, bawal po ang paglustab. Yan, mamumultan talaga ka mo, sigurado yan. Bawal ha? Alright. O yan na, ang sa tuyang bangang pagirumdum antes mag-agom. Ang sabi ni Lola. Magtrabaho, magtipon, tanganing may gagastuson sa pagpakasal o pagpatuyo. An ikadua. Dai ka magbisyo mientras na soltero. Nganing igwa ka ning pambayad sa bubunoon o panrikado. Tanong man daw nga kay Banricado diyan. Ay pag nagbuno ka nin duwang anayon, ang Ricardo mo 15,000. An ikatuluan sabi ni Lola, dai mag-ilusyon sa kalsada o sa teksa na. Magpasyar sa harong tanganing maaraman ang gawi kan daraga. O kung ang daraga ang namamasyar, nganing maaraman mo man ang gawi kan soltero. An ikaapat. Dainanggad pagkontrahon ang magiging panugangan o panugangan. Tanganing dai kabukudon nin sundang. Asinan ikalimang pagiromdom. Ipahiling na ika magiging responsabling ina o ama. Daytabi magpara pangiba-iba. Makailing kaya dyan kimagin-gayon. Yan na naman. An ikaano. Hanapon ana agumo na day nag-iinom nin arak o nagtatambay sa ibang harong. O magtahi kan mga karsonsilyo, kan mga pundakan ulunan, imbis na magtambay. Asinan ikapito. Siguraduhon na igwang trabahong magayon. Tanganing an pamilya dai magutom. Baka asinan ikawalo. Pilion an bakong paribok o hugakon. Nganing dai pagbasolan pag-abot kan panahon. An ikasyam na pagirumdom ang sabi ni Lola. Dai mag-agom kan sobrang maimun. Tanganing dai magparadakol an populasyon. Sabi nga ni ex-Mayor Gonzales, dai magparabukas nin sardinas. Maray napon sa mga taga-Batu. An ikasampulo. Sa mga soltero asin daraga, daytabi paglingawan mga katukduan kan magurang.
Mag-adal mo na. Antes mag-agom. Lalo na kan pagsapna. Paglaba, pagkula, pagplantsa, siring man. Mag-adal kan pagpantumina. Tanganing an kasal maging maugma. Dakul kapang tadik o tagay na kwarta. At iniyan po ang sa tuya mga pagrumdom. Antes andiklom. Okay, 40 minutos na makalisan. Alas 5 abangan at yan. Ang laglagan portion. Alright? Okay. Radyo Ronda. Okay ka. Kuya Cha, ikaw na. Alright, hi and hello. Shout out daw kay Lily Wong from Tondo Hard Lockdown. Pakibati naman. Kay Eric Maniklang, aki ko, salamat. Stay safe. God bless. From Samsung Rimonte.
Kay Mary na... Ayan, itapon mo kay Sir Cha. Yan, sige. Okay, salamat kay Samson Rimonte and kay Eric Maniklang. Sige, hard lockdown pala ng Tondo, Manila, no? And syempre pa, paabutan taman dyan sa parting yan kan Ocampo Camarinesor. Hello kay DJ Cha. O, may kangaran pa lang kita. O, kumusta dyan sa Ocampo Camarinesor? Dyan sa barangay Ayugan. Yan, thank you for listening. Aber daw. Punan tanaan sa tuya pang sarupang porsyon, mayo kita ngunyanin mga baretang kunyan, na mayo pa itong sa tuya mga parabutubot nagdi-deliver nin mga baretang kunyan. Uya mo naan sa tuya pang sarong porsyon, ha? Ang may walang mensahe. Hep hep! Uy, laglaga na ringkunada! Para sa gusto pang mag-text, 0948-241-7675 or 0921-542-3503. Sige, laglaga na! Alagad bago yan, paabutan tamo na ining sa tuya baga karonda kasona ka musika ka fiesta sa Radyo Ronda. Sige at yan ha. May mga text na de pwede sa radyo. Sige. Paabutan tamo nanin magmang pagantabayan sa tuya mga para suportadores dyan sa Villa Gomez family, sa Cortez family dyan sa Nabwa, kay Mr. and Mrs. Irene Colyada Cortez, kay Sir Larry and Madam Cecil dyan sa San Jose. Maray na hapon po, Madam. And siyempre pa dyan sa parting yung Kanbao, kay my friend sa Zamudio family, maray na hapon. Hindi sa Iriga, sa Cornelio family, Vargas family, Manaog family, kay Ray Solomo, kay Herminio Berinia, maray na magkahapon, kay Vic Cornelio, Calyavanes family, yan sa Bato. Sa Estribillo family, sa Bayobo family, maray na hapon kay Mading Jean, alias Estrella. Kumusta man sa Talamor family, Ortanis family, Pradis family? Kumusta ka mo dyan ka, boss? Ki Manay Bebot, ki Manay Cleta Lagrimas, sa Quadro family. Alright! This song is from Wilbur. Iba-iba. Yes, laglaga na rin kunada. Tindang presidente. Punong Barangay Doroteo Lozano alias Ngalngag. Ansay Damyo si RTI, Lea Masadilla Ramos. Kumusta na da ka mo? Kumusta ka 7 alias Kalamay alias Mime Mison? Alias Lagapot. Itang Jose alias Kikik. Alias Partatalong alias Suwi. Ki alias Kareta, ki alias Lablada. Ki alias Dok-Dok, ex-kapitan. Tagka alias Itlog.
Baduya alias Napolis, alias Patanog, alias Inula, alias Bawang, alias Lubot, alias Burirawan, alias Gaddafi, alias Ulbot, alias Paputok, alias Batag, alias Kamote, alias Kareta, alias Sinapot, alias Tipok-Tipok, alias Tadak, alias Doktor, alias Dila. 500 Noel Lumabad. Viva, viva! Anthony Sunyas alias Biskuit. Asin uyaman po an samoyang kung may problema ka. An enot natugon dai mag-inom na daing log antulak o gutom. Asinan ikaduwang tugon. Dai mag-inom na daing pulutan. An ikatulong tugon. Dai magpara diskusyon sa inuman, tanganing, daika, malamuyuan. Asinan, ikaapat na tugon, an pulutan, bakong panira, tabako kaman sa piknikan. An ikalimang tugon, dai maghungko sa lamesa na pig-iinuman. Magpuli ka, tamay harong ka. Dai pagparahaluyon ang baso sa kamot, tadakol ang nagahalat na padihon. An ikapitong tugon. Ang tagay sa baso day nanggad magtada o ipag-ula. Tamahal an arak. Kadakol pang buwis. Ngunyan, nagparalangkaw na ang purog. Dati 50, 75 na. An ikawalong tugon. Kung maburat, gumilid ka. Dainanggad magpabulos an nga nagaro nagripo sa kusina. Tamasupog sa bisita. Uy, maglimugmug. Asinan ikasyam na tugon. Dai ka sana magparainom kundi magpainom ka man. Tapos manlimpyakan pinag-inuman. Ang ultimong tugon ni kasampulo. Bago mag-inom, magpaaram sa agom. Nganing day pagsusugon, magtadanin panlakaw. Tanganing bakong pasuray-suray. May pahabol na tugon. An pahabol na tugon, kun kamo nag-iirinom, dainanggad da kamo, magtuga. Sadyang baga, kung minsan, si mga sorosambay o istorya, nagtuga. Pag sinumbong, binadag ki butinin bulong.
May nag-text mga numero. Garo to tayaan ini sa waiting. Siniyan po an sa tuya ng kabilugan kan sa tuyang pagiribangon niya na presentasyon kan ballroom fiesta. Petsa 3 kan bulan ng Mayo 2020. Sa pangarakan sa tuyang mga texters, mga listeners, mga Facebook Live viewers, worldwide, online, and on air. Thank you so much sa mga day man nag-text, alagad, nagpakusog, nagpatanog, kan sa inda mga radyo. Salamat man po sa indo. Sagkod sa masunod na Domingo, mairiban liwat kita sa dating oras. Alas 4 sundong alas 6 nin pagkabanggi. Lakay ba niyang tuduman sa transmitter site, Jameson Tioco. Yan man si Jimmy Guanzon. Hindi man sa Samuyang Studios kan RPN DCKI, CNN Philippines, Channel 10 TV. Yan dyan sa information, Rodel Cesar. Yan man sa technical side, ang lalaking maraming P. Marco Pinat. Sa pangaraman kan sa Samuyang Station Manager, Melvin Barayoga, ang kapitan. Ni Afa, ni Madam Kayla Ligacion dyan sa Buhi. Ako man si Karondang Cha. Charlie Buenabra po lamang. Nagsasabing, ingat-ingat po kayo. Stay safe. Buhay muna, bahay muna tayo mga parikoy. Maging inspirasyon man lugod po kita sa iba. Bye-bye. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. We've come now to end another day of broadcasting activities. You have been tuned to radio station DZKI 1332 kHz on AM band, a commercial radio station of Radio Philippines Network Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission under permit number BSD-0045-2015. Radio station DZKI operates with the power of 1,000 watts. Our transmitter is located at Railside, San Nicolas, Iriga City, and the studio at Unit 3, Bunacqua Building, San Nicolas, Iriga City. This station is operated and maintained by the following personnel duly licensed by the National Telecommunications Commission and Professional Regulations Commission. Joar C. Malnegro, Electronics Engineer with license number 11753. Abilindon C. Toralio, Electronics Communications Engineer with license number 0036558. Antonio Leonilo S. Saglar with license number 96-1PV-18298. Charlie P. Buenaobra with license number 93-1PV-7860. Jameson T. Oco with license number 94-1PV-3794. Marco B. Pinat with license number 2PNCR-062. RPN DZKI AM 1332 kHz, Iriga City. Now, signing off.